Samantala, mga sementeryo sa lungsod nalubog sa baha. Mga maagang bumisita sa puntod ng mga yumaong mahal sa buhay, napilitang lumusong sa baha. Narito ang report. Galing pa sa Rosario, La Union ang pamilya Manawis. Maaga na silang bumisita sa sementeryo sa lungsod ng Dagupan para makaiwas sa siksikan ng mga magtutungo sa sementeryo sa mismong araw ng undas. Nakaiwas nga raw sila sa dami ng tao pero hindi naman daw sila nakaiwas sa baha na sumalubong sa kanila sa pagpunta sa sementeryo. Pagpunta namin may tubig pa lang. Magtitirik ka kami ng kandila. Oo, tatampisaw na lang. Sa monitoring ng CDRRMC Dagupan, may mga naipong tubig sa mga sementeryo sa syudad matapos manalasa ang bagyong Rosita. Hindi rin ito basta-basta huhupa dahil pabugso-bugso pa rin ang ulan. Right now, we're checking yung mga conditions ngayon ng cemetery tapos we'll be coordinating with the City Engineering Office po. Para sa mga magtutungo sa sementeryo bukas para dalawin ang niche ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay, panawagan ng otoridad magsuot na lamang ng bota dahil karamihan sa mga sementeryo sa syudad lubog sa baha. Kasado ng ipatutupad na seguridad sa syudad sa undas, higit 400 pulis at force multipliers ang magsasani puwersa para magbigay ng seguridad sa pagunita ng undas. And kasama na rin yung mga force multiplier na mag-duty. So meron tayong schedule na ngayon na kung sino yung mag-duty sa bawat sementeryo. May mga sementeryo na nagsabi na bukas pa talaga sila magbubukas. Magpapatupad ang Public Order and Safety Office ng traffic rerouting. Ipatutupad ang one-way system sa Burgos Street, diretso hanggang sa Corner Rivera Street, Amado Street hanggang Malta, palabas ng Tapuac at A.B. Fernandez Avenue. Isasara sa lahat ng uri ng sasakyan ng Caraanan Street. Magpapatupad ng single parking sa Shoulder Road ng De Venecia Diversion Road. Yung mga ibang pulis naman natin hindi nakadeploy sa sementeryo, sila yung mag-a-assist ng traffic together with the POSO doon sa traffic rerouting plan na ginawa natin.